Hi, Susie! May premiere ako. Magpi-premiere na ako. Ibababa ni Madam Inot sa last comment tayo. Mananalo ng WH20. 5:45 ang aking premiere. Baka naman. Yan. Hello sa 2 million in my house. PG lang nagluluto. Okay, thank you, Susie. Susie C. Bababa ko yung premiere ko Ang a-attend, last comment, may play sa akin. Thank you. Okay. Kasi magluluto na tayo. Punta tayo sa kusina. Diba? Yan. Nandito na tayo sa paborito nating place. Ang kusina. Na walang hanggan. I'm fresh na. Busy talaga pag umaga po. Yan, sorry sa hindi ako naka-attend sa premiere. Babawi po ko mamayang gabi. Yan, shout out kay Kuya Linkin Defensor. Salamat sa pag-join mo sa akin dun sa I-play ko po yung hindi ko po napanood. Kasi po, ngayon lang po free. Kasi pag umaga po is busy. Nagligpit pa ako. Yan, magpipremiere na ako. 5:45. Nagugutom maketch. Gusto kong kumain. Walaan nyo, naglulutuin ko today. Magluluto ako ng tinola. Simple lang. Kasi dapat lang ano. Kaya magluluto ka ng tinola, may vegetable na yun, diba? Diba? Ang buong
na pala to. Sa isda. Pritong itlog. Ang sakit na likod ko. Permit. Merienda tayo ng itlog. Once egg. Ay! Gusto ko ng gatas. Gusto ko ng kape na black. May kape dito na black. Cafe. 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 Yan. Kape tayo ng black. Huwag lagi yung may cream kasi nakakaano yun. Sarap. Yung egg ko, nilagyan ko na ng cream.
Mayo. Ay, teka. Ayan, ito yung merienda natin. Itlog. Ayan, premier ko na yata. Shit. Tapos pa.
Hi! Hi, Nick! Mega love shoutout kasi nasa LS kanina. Yes. Hi, tayo itlog. Yan, salamat sa pumunta sa premiere ko. Si RY yung nanalo, last comment. Si Susie late na kanina, tapos na yung... Kain tayo itlog. Hi, Miss Vergara. Hi. Pitong itlog. Gutom ako yan. Saka black coffee. Wala ka sa premiere ko kanina. Nag-last comment ulit ako. Play ko mamaya. Coffee black na te. Bago tayo magluto. Yung ganap nung birthday ko. Nakakamiss ng black coffee. Di ko nakita nag charge kasi ako. Di mo ko kinikigyan. Pagkatapos ng itlog, yung biskwit. Kasi konti na lang, sayang. Kainin ko na nga. Mamaya, hindi na makakain dinner. Tinola, magluto ko tinola. Tapos, salmon na may cheese.
Yun na yung dinner. Tama na yun. Gutom. Eh, sorry, hindi ako nakakapunta pag LS mo nga. Pero nagtatamsak ako, hindi na ako nagko-comment kasi busy ako pag nandito sila. Kahit ano naman eh. Adobo, gustong gusto rin nila. Tapos yung ano, kumakain din sila nung niluluto kong dinakdakan, gano'n. Sopa, temporado. Di sila maarte. Hindi. Ayaw lang nila nung ano, yung pag inulam na ngayon, di na nila kinakain kinaumagaan. So sayang, saan mapupunta? Sa akin. Kaya anong resulta te? Eto. Makain din sila kasi si Lola, yung nanay ni Sir, agency yung amo ko te. Tapos yung nanay ni Sir, matagal na. So, alam niya na yung mga gusto natin, mga Pilipino, yung mga gusto nating kainin, panghimagas, lahat yan, alam na. Kaya, diet, sira. Kaya ano na lang, exercise. Wala na naman, no? Tingnan yung shoulder ko, tiyan, laki na, no? Nakakainis. Ang tagal magpapayat, ang bilis nang tumaba. Opo, hindi. Yung sakto, hindi naman ako nagra-rice pagkabite. So, sila lang nagra-rice. Si Sir, tsaka yung alaga kong lalaki. Ayan. Mag-ano na ako ng sayote. Para makaluto na. Busog na ako. Wala kang pasok, te? Hindi kaya ta busy today. Kakain ka pa niyan? Titigman ko yung tinola ko. Sarap kaya yun, may sabaw. May sabaw yun, te, may sabaw. Konti lang. Tawa ka rin, ah. Titigman ko yung tinola ko. Tagal ko na hindi nakakain. Baka naman. Asan tayo kabat na? Dito lang ako sa bahay. Saan ako papasok? Ay, wala akong pasok. Sorry naman. Sorry naman. Akala ko naman may trabaho ka. Akala ko naman. Kamusta na te? Yung ano mo? Ano na? Morning na ba? Saka na ako mag-play sa'yo te ah. Pag ano. Baka bukas or next. Kasi may piniplay ako eh. Oo, kanina dapat. Tinola. Kaya lang niluto ko yung kaldereta. Wow, sarap. Kaldereta. Yung sponsor ng kaldereta ko, ay, minili pala yun. Ang sarap. Shit. Ang daming sauce. Di pa kontentong kembot na lang. Konting kembot na. Okay. Kaya natin yan. Alam ko naman nandyan lagi sila Ate Renel, si Marvelous, si Brother. Diba?
Gusto ko kasi may dahon, sili. Oh, ako ano, paano to? Hindi ko nakabili. Pwede ba itong lagyan ng pechay? Ito lang ang kinuha ko. Sayote kasi. Sasayang yung sayote dito. Pinagdagan ko na lang ng isa. Sayote na lang. Tamad na ako bumaba. Note. Dapat to ano, yung dahon te, ano ba yun? Malunggay. Pwede ba yun? Pwede siguro. Hindi rin alam. Basta may dahon, approve na. Oo, basta may dahon, parang nilaga na. Kaya nga. Aston! Juan! You go to the toilet now. Please. Diba? Ito na lang lulutuin ko. Mas madali. Did you hear me, Aston? Nagpapa-English tayo. Go-on out na ako. Ganda ng ano? Ganda ng pag-highlights ng buhok mo. Opo, ganda. Yung Chinese kasi dito. Sa Chinese ako nagpa-highlights. Pero pumapangit ng ate kasi dito. Bumubukol na siyang ganun. Tapos, tama yung sinasabi nila na pag nagpakulay ka, puputi yung buhok mo rito. It's true. Pumuputi yung buhok ko dito. Or sign of aging na talaga. Wala ko naman magpagupit. Konti lang. Papagupitan ko, haba na kasi. Para na akong madre. Dito sa Pinas kasi, di sila marunong. Ang ganda ng pag-highlights nila, te. Nilagay nila aluminum foil. Ang ganda. Talagang as in. Natuwa nga rin yung may-ari ng Chinese nun eh. Ang ganda daw. Tapos yung una, magaspang talaga yung buhok ko. Pero nasa pag-aalaga yun ng conditioner. So, lagi akong conditioner every other day. Tapos, every other day ako naliligo. O kaya 2 days pa. O, diba? Bulgaran. Baka sign of aging yan. Grabe ka, te. Ano kaya yun? Ilan taon na ba ako? 30 plus pa lang ako. Pero tanggap ko naman. If sign of aging, pupunta talaga lahat tayo dyan. Diba, te? Pero wag lang pabayaan yung pagmumuka. Huwag ipahalata, di ba? Ilan taong ka na ba, sis? Wala ka dyan. Panuorin mo yung premiere ko mamaya. Hindi ko sasabihin sa'yo. Huwag mong i-skip, te. Hindi ko sasabihin. Manood ka. Secret. Suspend pa eh, no? Wala ka dyan. Sige. Inobliga, no? Inobligang panoorin mo, te. Asan ito kabat na?
Akin na nga yung iPad mo. Akin na. And your phone. Ulit na naman tong alaga ko eh. Meron kasi na maaga ang pumuputi ang buhok talaga. Lahat siguro namin din, no? Kasi si mama rin. Si mama rin maaga. Ang init. Go! Go! Turn up the aircon. Dito mo yung iPad later. Aston! Come down. Come down. Go. Aston! Go. Stop. Come na. Go. Go to the toilet now. Close the door. Papaliguan ay pinutusan ko maligo. Hello? Hi, asawa ko! May galap shoutout sa asawa ko dyan. Baka naman. Hello, Soy. Heidi. Ano ba? Heidi. Hello, Heidi. May galap shoutout. Yan. Samahan niyo ako magluto, ha? Magluto tayo ng tinola. Ang daming message nitong bata na to sa WhatsApp. Hello, Adeline! Mega love shoutout sa'yo, Sisi. Kamusta na kayo? Lutuan na naman. Ano balita, Soy? Haha. Ano yan? Nagpalit na? Sino palit? Ate Vergara, sino? Hindi ako nagpalit. Nag-herbal lang ako. Kasi pupunta sa mukha ko yung hair ko.
Balitang radyo, sira. Ano yun? Sira, Edeline. Sira ang diskarte. Di ba sa tinola dapat maraming luya? Kailangan natin mag-aircon. Kasi mag-aano ko. Tatalsik sa damit ko yung yung si Heidi, si Adeline. Dami Adeline thank you sa patamsak mo. Ang luya dyan, mura luya dyan. Magkano ba? Kasi per siya tumpok. Tumpok is, mas mura. Mga $5. 25. 25 marami natin. Sa peso, 25 pesos. Sa dollar, ano ba yun ang gulo? Sa dollar, 5. Sa peso, 25 pesos. Tumpok. Agoy! Binuyag na ang minumiyag na. Bala kayo. Tayo lang naman tao. May 5 million pala. Thank you ate sa ano nyo dyan, pag BG-BG. Yan. Malapit na ako mag 1 hour. Nagbunyagan. Nagbunyagan no? Okay lang yan. May tinataguan na Tinanggal niya tuloy. Hay, andyan pa rin si asawa ko. Pabati naman yung asawa ko dyan Sino kaya yung asawa ko dyan? Nag-alam shoutout ko sa'yo, asawa ko. Dapat pala ito may dako. Hindi ko naisip kanina. Mamadali kasi ako. Kamamadali. Anong ganap, Soy? Anong ganap, Soy? Binulgar? Bakit di ka nag-LS? O, bakit di ka daw nag-LS, Adeline? Anong ginawa mo yung araw na to, ha? At hindi ka nag-LS? Oo nga. LS na lang kahit content tao Basta kahit konti ang tao. Nag-LS ako mga ganitong oras kasi dito ko sa kusina. Saka ito lang yung trick ko, hindi ako makaupo na nagsasalita. Pag umaga kasi, busy. Ano yan? Umabot kami sa 2 AM kahapon. Talaga? Grabe kayo Puyatas talaga. Mga puyatas. Kasi ba guys, okay lang yan. Kasi ako pwede. Hindi ako makaganon. Nung unang ko, hindi na ako nagpupuyat. Pagbaguan sa sa YT. Ganyan, hanggang madaling araw, magdidikit.
makikipagdikitan ka lang. Gawin ko nga itong mantika, yung skin ng ano. Mag-1 hour na ako. 1 hour, 1 hour na lang tayo. Kasi mamaya may mga tao na dito. Hindi pa kayo nagluluto dyan ng mga ulam niyo. Gusto ko yung may ginataan. Naglilihi, no? Ginataang hipon. Ako ulam namin yung kanina pa rin. Talagang ganon. Ganyan naman tayo dyan eh. May ulam pang natira. Yun na lang. Tama rin pa tayo magluto talaga eh. Wala silang magagawa. Hindi kainin yun. Ano sabi? Oo, di ka pwede mag-bread kasi may work ka. Oo nga. Nakawahiti natin, walang pa tayong trabaho, walang pa tayong dollar. Ay, sugar. Yan, nagluluto na ako. Mag-1 hour na ako tayo. Thank you sa pag-video nyo. 5 more minutes na lang. Pag busy kayo dyan, sige na. Okay lang dyan. Okay lang ako. Yan, may pa-salmon tayo. Yan, ako to. Iprito ko lang ng butter. Tapos, lalagyan ko ng oyster sauce and cheese. Diba? Kung gusto nila yun. Tatanggalin ko lang yung skin. Okay. Para mas maganda. Ay, okay. Ay, lumawa ko yung pizza. Ito muna natin yung luya. Ay, sayang.
Asan are you done? I smell you, wait lang. Pakita ko sa inyo yung dalawa ito. Ay, hindi ako. Ay, ganun. Yan. Ito tayo ng tinola. Ay, ganatan. Saka natin. Bang, di ba? Pakulo. Tayo natin mag-brown yung chicken. Yan na.
Lagyan na natin ng sili. Lagyan ko ng sili. Sala. Para mas masarap yung sala. Kambe!
bango. Asan keep the thing, the table?